Ito na pala yung kama ko, te. Ito na. Uy, may love, may kama na tayo. Ako na pa, ano to? Andito na kami, guys. Papi Chipay, say hi. Ang ganda Totoo. ng bahay niya. Pagka- Hindi pa siya nabubuo, pero nakikita mo na Bongga. mansyon. Ay, no, ay, ito na naman to si mga mansyon. Nakakainis eh. May swimming pool yan, I heard. May Buisit swimming ka? pool. Diving board doon eh. Diving board. Pag ano, maturo ko yung ulo mo. Pagka dive mo, nasa ano ka na? Nasa ospital ka na. Sa ospital. Oh, dito pwede tayong umandun. Gumorta. Hacienda Pepay. Okay, okay. Ay, ang ganda. Wala, pumunta si Kuya ano ngayon? Kuya Romel? Hindi. Hindi po. Sinabi lang po sa akin na papunta ka. Okay. Pasukin namin Kuya ha. What? Oh, ayan na. Ito na yung mga kasama ko ngayon. Mga high school friends ko uli. Si Pichi Pay at si Choi. Teden! Anong bago? Diba? So happy to be part of it. Pwede ba kaming magtanim ng bato sa ano? Parang Ay, in fairness. Kalsada Sa village na yan, oo. Parang luluwagan pa yung banda so ito dito yung sabi. maging garahe ng ano mo, ng Montero. Ay, Montero po. Ay, my love, Montero daw. Oo, yan. Sorry na pero. Ang OA mo. Pasok ka. Eh, medyo tumaas na nga yung gate, Oh, Joy, guys. guys. Ilang nga siya dito? Dalawa. Ay, hindi naman. Dalawa. Hindi. Munti. Alam mo kasi dito yung ano. Van. Grab. Oh, may love van. Si my love ang toka. Alam niyo na. Ayan yung bago ngayon. Medyo may gate na tayo, guys. Ayan na siya. Oh. So, Hindi syempre, ko alam yung mga eh. pananim mo dito. Correct. Ito yung mga paglas na napansin ko. Yan. Yan, paglas siya. Ang bago din pala, may tinatapakan na kayo na parking, pavement. Diba? O siya, pasok tayo, guys. Correct. Baka yung magaganyan, no? Yeah. Siyempre, glass to dapat maluwag tingnan. Correct. So, dapat yung mga halaman mo, girl, kitang-kita detail. Tama. Para ay, di ba? Gusto ko nga bamboo eh, no? Yung bamboo na lang Oo, paligid. oo, yung mga bamboo. Chinese na o dwarf? Kinakain ng mga tata. Chinese siya tayo. May maliit lang na ano. Pero malamig yung pag Kaya nga, Ay, diba? suggestion, girl. Since dito yung ano mo, lagyan mo na dito ng bar. May island dyan, dyan banda. Dyan. Dyan, oo. Baka yan, no? Yung, Parang bar, tapos may high chair ka dito, Hame. nandyan kasi yung ref eh. Ah, ayan na siya. Oh my God, ang para sa nagluluto sa akin, nasa kagaya ko, ang liit eh. Tingnan mo yung... So, this is extra room? Oo. Extra Dito room. ba tayo sa ano? Likod? Yep. Tingnan natin. Ano eh. Ang liit talaga ng ano. Dito po ang swimming pool. Ah, kinusok na nila yung bakod sa likod. Oh my Dito na sila tumutuloy sa ano, sa harap na ano. Oh my God. Oh my God, tingnan natin dito. Ayan na siya. Nagka-finish. Oo nga, maluwag. Dito extra room. Ano yan, nalulungkot ako sa to. Ito na pala yung kama ko, te. Ito na. Uy, may love, may kama na tayo. Wala pa, ano to? Ay, gora tayo sa kwarto. Oh, Alam mo eto naman. na. Sa kwarto muna tayo dito sa baba. Uli. Okay. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Oh, walang shower room sa Keme. Mayaman talaga ganun, di ba? Baliw. Walang shower room. Ito room 4, room number 1. Oo. Pag nga tumanda nga, yun yung issue nila. Pag tumanda na, ayaw na maglakad sa umakyat ng hagdan. Ay, hindi sa ayaw, hindi naman nakalakad. Agora na to tayo sa taas. Ayan, I'm so happy to share this moment with my high school friends. Kahit ba house build update pa lang to. Ay, nako. Nakakatuwa. Proud. Ay, Diyos ko. Siyempre, itong mga... Maliit na laki naman eh. Kelly, ano ka ba? single bedroom nga talaga. Eto, ano, pwedeng double check. Laka ng bintana, di ba? Laki ng bintana. Di Ito ba? extra. Anong bintana ito? Sliding. Oo. Ito yung view sa likod. Puro saging. Sabi nila malamok daw ang saging.
In fairness, nandun ang sunset, guys. Ayun. Ang ganda, hindi pa siya tapos pero Meron na, may chance na, no? Mas still there. CR. Kahoy-kahoy mo, itago mo ha, kakailanganin ko sa bahay. Hindi ba siya yun? Kanya yata yun? Ano ba yan? Hindi ko alam eh. Buti ginamit nila scaffolding na, no? Nabakal na, no? Eh, yun na yung uso sa construction eh. Ayan ang view. Wala nga lang si Sun. Yun nga yung mga parang... Asan yung kay May spot Ezel? gano'n. Oo, may... Asan ka, Ezel? Yan na yung mga banda dyan sa may saging na yan. Ah, okay. Maganda to. Kaya pa, di ba? Banda dito sa... Kesa dun sa... Kwartet ah. Kay Jordan. Laki ah. Kasi a little bigger daw to dun sa mga single eh. Eh kasi si Esel, madami naman siyang anak, di ba? So dun talagang dito si Jordan may space sa akin. Ayan ang master's bedroom na toilet. Wow. Ayun. Toilet ng dalawa sa ano. Ito yung pinto dito. Correct, dito daw yung pinto. So, ito na yung room nyo. Yeah, Tapos ito, balcony. Terrace. Yeah, ito sa ter- namin. Correct. In fairness, ay, oh my, dahil napapalitadahan na, nakikita na, no? Ano pa ba? Ayan yung ano, fix na glass. Yung nilalagay. Kaya kasi yung smoke o kaya yung ano na parang dyan. Brown. Hindi, yung iba na parang... Alam mo, ang maganda nga dyan, yung anong tawag dun, yung may mga design na camera. Parang ano, no? Yung pang simbahan. Oo. Walang tatalon, guys, ha? Anong, iba, ayun na, ba sa perspective mo yun yung Oo, yung parang grills daw. Oo, yung goods niya. Ano ba? Carry, di ba? So, guys, ha? Dapat to, yung ano kasi pag yung nasikatan na Sabi nga ni Peachy Pie, yung para may design. Ano mo tawag sa mga frosted? Ano, Yung glass, may tawag na glass doon eh. stained glass. may design. Yeah, In mga fairness, stained dahil nga glass. na-finish na, ayun na siya, nakikita na yung Anong kulay nito? white. White ko lang. Oh, plain na. White. White na sa loob sa Pati yung labas. loob. Maliwas ko puti. Bubong, dark brown. Tapos pin light. Ano? May ano ka? Ewan ko kung sa chandelier sa island at saka sa hagdan. Pero yung sa sala, hindi ko na pinaglagyan ng chandelier kasi nga ayoko nang naglilinis ng alikabok. Nandun na lang siya sa Ito na hand-bar drill to sa pag-akyat. Feeling ko baka meron. Or pwede ding, ewan ko. Parang no need lang. Baka doon, no? Doon, oo, doon, no? Sa left. Siguro itong corner dito. Yan, meron sigurong hand railing dyan. Ayan, oh. Susumi. Kasama natin dito si ano, si Clyde. Wala, parang hindi na lang. Matutuwa din si Clyde. Kaya nga eh, sana no, nagkaroon ng chance. Ganda. Ito, mayroon na rin kapitbahay bago. Ayan, na gumagawa. Actually, yung lupa, ayan o, si Jordan, eto dapat lupa niya to. Oh. Lupa ko yung nasa kanan. Ayun nangyari. Yung matras siya eh. Hindi niya binili. Alam mo ba, pwede nang isell yung lupa dito ng 8,000. Nabili lang namin ng 5. Isang taon lang yun ha. O yun ang kay Papa Jack, oh. Uy, bakla, lumapit ka dito ha. Yung init dito, ang taas na sino. Di lang ako yung unang magyoyosi dito sa balcony, no? Oh. This is my place. Ganda. Diba no? Ang tahimik. Actually doon, pag tumagos, nakakatagos kami dati ng pag summer. Doon no, sa may mga papaya, overlooking yun. Ano cave yun eh. Ayan o, yung part Yung na yun? cave yan, dun sa part na yan. Yung may batong yun. Diyan yung baba niya yung ano, Cherry Hills. Okay. Dun sa part na yun. Doon, overlooking yun, yung lock na yun. Maluwag nga. Kasi nakaharap ko, hindi mo makikita. Correct. Ang gusto ko Pwede nga yung dito, firewall mo, and then, gusto ko nga dito yung may pwede kang humigang upuan, yung gano'n, yung lounge na, diba? yung pang pa-resort. Correct. Ako sa namin mura nun. Saan? Sa may, ano, niladaan ako yung nag-canvas. Sa Laguna. Oo. Mura lang. Yung packet ng Tagaytay. Sa packet ng Tagaytay, di ba ang dami doon? Pero dun mura natawaran ko na nga. Sa packet ng Magkano? Kasi ang natanong ko nung 30.
Ilan? Isang set na. May sopa. Tapos, alam ko kasama na rin yung... Panglabas. Parang pang resort. Ilanan? Isang bed lang, parang Uy, gano'n. gusto kong Hindi, meron yung pang dining. Tapos meron din yung... Gusto ko maglagay ng ganun dun sa labas. Tapos ang maganda, sa kanila na rin yung sila yung mga galing Cebu. Okay. Tapos sila yung mga customer nila, yung mga sa resort. Sila yung Pwede mo i-road trip yung naka-pick up ka, no? Para bit-bit mo na pa uwi. This is your ultimate delivery. dream Gusto, na. kung dito lang, I think ang bayad yata, mga 1 plus na. Pwede na. Malapit lang naman din eh. Ganun. Tapos meron dito yung parang... Pag puntahan natin. ilaw Sige, na lang. sige. Yung ilaw Sige. na lang, diba? Yung dito, parang Okay, pati yung May-ari. Ang gusto ko lang yung parang, Depende kung yun nga, hihigaan, yung mahihigaan. Tapos makita mo na rin kung anong klase yung yung kulay. Dito ka na rin mag-gano nung bike mo, pang Stationary. Station, para habang nakanonood sila sa ano. pwede ka mag-yoga-yoga rito, arte-arte ka rito. So ikaw lang may access na kasi master's bedroom, di ba? Oh, yun nga. Pagpunta sa bathroom. Ayan na po si Peachy Pie, nagbinyag na siya, nagyosi na siya dito sa relaxing, no? Ang sarap mag-yosi dito. Alam mo sigurado pag nandito ako, akyatin ko to at dito ako mag-yosi. O, di ba? Ang ganda pa yan, so happy. Diba? In fairness, parang ang sarap nga tuloy tumambay every week. Sliding din. French door din. Nakumili pa naman sa birthday, si Queen. Kaya parang every Sunday, pag pumupunta, pwede ka na magtagal, pwede ka na magstay ng onte. Diba? Lalo kapag nabubungan na nila yan, pak, ayan na. Come on. Come on. In fairness, no? Umaliwala siya from last time pa din eh. Kaya kasi nga, wala na yung mga kalat last week. Oo, pag nalinis nila, kala mo lang kasi Yung kitchen, sana nung medyo pumakpa siya. Tapos pabongga ka rin si ito mo, pinless na. Oo. Hindi ako nagpalagay. Ayan o, ang dami, in fairness. Tapos, Oo nga no, Choy, in fairness. Oo nga, mga pin likes na mga yun. pin siya. Yung pwede mo paka warm white. Oh, warm white. Ayoko na white na white, Talaga, correct. diba? Tapos, palagay mo dito sa kitchen mo. Palagay mo yung puting ilaw. Yung sa cabinet sa ilalim. Oo nga, dapat. Maliwanag yun. Dapat. Para sa working space Alam mo. mo, lagyan mo ng bar. Sobrang paksa kasi na yung may bar. Para hindi kita yung mga kemer-kemer mo dito. Oh. Tapos lagyan mo ng high chair kahit dalawa or Si kitchen, tatlo si high island, yun pwede mong, pwede nang lagyan ng high chair yun, di ba? Ewan ko may overhang yun, sana meron. Alam mo, it's Wala na. suggestion lang, babe. Instead na dito yung Range? gas range, dito mo na lang siya. Tapos dito yung ref. Kasi pag may mga niluluto ka mga, let's say mga kasarola, pagpasok kita, dito ref lang linis din na. Ewan ko, yun nga din yung sinabi ko. Ang sabi, gusto ko yung ref dahil nga medyo bet ko yung ref. Gusto ko nakaharap dito eh, correct. Hindi na daw kinaya. Dito na talaga siya sa kanan. Hindi na siya dyan. Dyan niya nilagay para yung palabas ng init ng pagluto. Sa laki diretso. nito, hindi na. Ang dami mo pang dito eh. Hindi na. Ay, oo nga. Bakit wala kang ganito Hindi. Ayoko kasi nagluluto sa hindi ako party nung ano. Dito, kahit yung mga simlutuan lang, parang si range mo lang is gagamitin mo lang ng mga mabilis na lutuan. Pero yung mga maggasol ka lang din na ano, sa labas mo, ihaw, something. Pinabaan niya na. Oo, kung ayaw niya na dito, that's in straight na din. Ayan yung last 2 weeks ago. Yun yung instruction ko. Kuya Romel, gusto ko yung ref nakaharap sa Ay, sala. maganda yung ref. Kasi, di ba? Ang ganda ng Ginasukan ref ko mo. siya eh. Di ba, ang ganda ng ref niya? Dito, ano nakalagay dito? Wala na, ewan ko dyan. Dapat truck mo nilagay dito. So, dito si dining. Dito ba ang kaya? Tapos nandyan yung island siguro dyan sa may kinakabitan. Oo. Hindi, dun yung ref. Dito. Oo. Yung range. Yun yung request ko, hindi daw kaya. Diyan niya talaga nilagay.
Yung gas. Eh kasi naman yung gas size kung doon mo ilalagay, mainit sa kwarto. Ito dito. Oo, hindi. Sa dami ng bintana, oo. Kerry. Sliding din. Kaya maganda nga i-bamboo na paligid dyan, no? Ang luwang pala ito. Ano wag na, sabi ko, pwede pang kwarto yan eh. Yung. Luwang po. Paikot. Pwede ka pang maglagay dyan ng mini pool. Pag nanalo tayo sa loto, te.